Ay, wala. Wala yun. Ano yun? Ano yun? Hmm. Hmm. Hoy, bumili ka. Ano yun? Hindi ko sabot. Yung ginawa ni isang kay Matthew. Paano ba yun? Ano? Ay, shout out po. Magandang gabi, guys. Ang gandang gabi. Magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito po ako sa inyong harapan. Nagpapapansin na po. Wow, sa shout out po, shout out. Marjan. Kamusta kayo, guys? Ba't ganito? Ganito ang leg ko. Hindi ko. Ay, Daniel. Mag-ingat tayo sa FB. Marami hack ng FB ngayon. Ano bang ginagawa nila? Bakit na ano pinagagawa? Ganito. Sikat na. Shout out. Check out. Ay, to viewer, shout out. Yeah. Bakit ganito? Late. News. Ay, Sangkay Grace. Shout out. Bakit ang pangit naman? Kaya nga mag-i-end muna ako. Palitan ko lang. Magbaguhin ko lang. Saglit lang Sangkay.